Boss, magkano yung pakbit mo? Pakbet, 35. So 35 pesos mo, kalahating kilo. So kalahating kilo na po itong ano, no? Sobra pa sa kalahating kilo yung nakabalot pong naka-plastic. 35 pesos, no? So dito sa ampalaya mo per kilo magkano? 50 pesos na per kilo po dito ng ating ampalaya. So sa talong magkano tay? 70. So 70 pesos ang per kilo ng ating talong. So mura pa rin po ang mga presyo ng ating mga gulay dito sa Malabon Fish Market. So ang lettuce po natin 1/4 ay 50 pesos. So 200 pesos po ang per kilo ng ating lettuce, no? May mga pechay pa rin po sila mga. Alright, so dito tayo kay Nanay Noemi, no? Meron po siyang gulyasan dito, no? Nay, magkano po ang gulyasan natin? 140 lang, ang gaganda. So 140 ang per kilo po ng ating gulyasan. So ang bangus dagupan po natin ay 190 ang isang piraso. Nakalagay po, sigurado walang gilik, bangus dagupan. Tok, snapper, labayhita, no? Betilya. Boss, magkano betilya mo? So 150 ang per kilo ng ating betilya, no? Kahapon pala tumugpa ka, no? Kahapon nandito ka, wala ako. Oo. Natanong ko sa kanya kahapon eh. Mga talakitok. Kari talakitok mo? 240 naman po dito ang per kilo ng ating talakitok, no? So labayhita. So labayhita natin magkano na? So 180 ang ating labayhita, no? Yan po yung presyo, no? 3 piraso po, nakadaing na po yung bangus, no? Sa halagang 130 ang tumpukan, no? Pogi, magkano yung galunggong nyo? 180. 180 ang per kilo ng galunggong. Sa tumpukan daw, magkano? So 100 pesos na tumpukan yung nakaplato, no? So, sa tumpukan naman po ng ating mga dalagang bukid, no? 100 pesos. So grabe po ang ating mga mamimili dito, no? Pukpo ng ating mga pusit, no, sa halagang 100 pesos. So bal sa galunggong, no, 120. Di ba kaya? Matanggal na ako ng apto ha, saka yung ano, kuya, dito ka. So yan po, mga tumpukan po ng pusit sa halagang 100 pesos. No? Sariwang sapsap, 50 pesos din po ang tumpukan. Nangingintab ang ating sapsap, no, sa halagang 50 pesos. Ayan. Binta ba? Binta. So dito naman po, no, 120 ang tumpok po ng bangus, no? Isang piraso ay 60 pesos. Tumpok po ang 3 piraso ay 150. So, Lodi, magkano ang iyong bitilya? So, 150 po ang per kilo ng ating bitilya, no? So, paubos na yung paninda mo ngayon, idol. So, magkano ngayon yung yellowfin tuna natin? Sandaan na lang per piraso. Ayun, no? 100 po ang per piraso ng ating yellowfin tuna, no? So, sa halo-halo mo na panindang ito, lahat. So, ito po, 180 na lang po. 180 na lang po lahat, no? So, sariwa po mga sari-saring isda, no? Bisugo, itang, alakaak, no? Tsaka asuhos. Yan po yung magkakasama. So, yun po yung mga presyo na update natin dito sa Malabon Fish Market, no? What's up, guys? So isang magandang buhay po sa ating lahat at tayo po ay mag-a-update dito sa Malabon Tumpukan, no? So marami po sa ating mga kababayan ang dumayo dito sa Tumpukan, no? Kasi dito ay murang-mura po ninyong mabibili. Sa 50 pesos lang po ay meron na po kayong maiuulam sa hapagkainan. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explore na mag-explore at ikutin itong Malabon Tumpukan. So tara, let's go! Alright, so may mga bentahan din po dito ng mga sibuyas, no? Sa halagang 50 pesos, no? Kalahating kilo.
So may mga bentahan din po dito ng mga bawang sa halagang 20 pesos. So meron din po 20 pesos, no, kalamansi, sibuyas, kamatis, no. So may tumpukan din po tayo dito ng ampalaya sa halagang 30 pesos, no. So tara, let's go. So shout out. Boss, magkano yung pakbit mo? Pakbet, 35. So 35 pesos mo, kalahating kilo. So kalahating kilo na po itong ano, no, sobra pa sa kalahating kilo yung nakabalot pong naka-plastic. 35 pesos, no. So shout out po, wala yung anak nyo. Namili ng gulay sa Divisoria? Ah. Umango pala. Ay, sigurado po. So dito sa ano mo? 20 pesos po, itong pang chop suey, no? 20 pesos. So sa nakatali mong okra, 10 piso, no? Yun po yung bentahan po ng gulay dito, no? 10 pesos. So dito sa ampalaya mo per kilo magkano? 50 pesos na per kilo po dito ng ating ampalaya. So sa talong magkano tay? 70. So 70 pesos ang per kilo ng ating talong. So mura pa rin po ang mga presyo ng ating mga gulay dito sa Malabon Fish Market. So ang lettuce po natin 1/4 ay 50 pesos. So 200 pesos po ang per kilo ng ating lettuce, no? May mga peche pa rin po sila mga paninda. Boss, salamat ha. Thank you. Ha? Alright, so dito tayo kay Nanay Noemi, no? Meron po siyang gulyasan dito, no? Nay, magkano po ang gulyasan natin? 140 lang, ang gaganda. So 140 ang per kilo po ng ating gulyasan. So ang bangus dagupan po natin ay 190 ang isang piraso. Hawakan mo. Nakalagay po, sigurado walang gilik, bangus dagupan. Magkano to na? Alin? Ta? Tumpok ba yan, Nay, o kilo? Kilo, 120. 120 naman po yung per kilo, no? Sa ano nyo po, Nay, dito? Saan? Dito, 120. Dito, 150. Dito, 200 ang kilo. 200 kilo, no? Dito po 150. 120 po sa Tilapiang Batangas. Ito po ang isang piraso, no? 90 pesos. Sir, tambakol sir, sariwa. Malulutong. 140 lang kilo. Ang gaganda niyan. Nakakita ko kayo, Nay, may vlog kay Ate Pam, ha? Saan? Pinanood ko yung vlog niya, eh. Si Ana? Ay, wala po. 140 lang talaga, sir. Galing pa ng market ko yan. Pinuntahan niya ako rito. Sabi ko, nagbablog ka na rin? Oo, sige. Sabi niya, wala ako. Wala akong bawal, sir. Ang mahal niya sa market rin. Pag dumating ka sa market rin pa, tatapatan mo na yan para magkaroon kang kalakal. Tumpok sa halagang 120. Kay Nanay Noemi naman po ang ating mga mamimili. Yan po. Kasi apakaganda po ng kanya mga binibentang isda at sariwang-sariwa po talaga. So makikita po natin ang timbangan po ni Nanay Noemi. Ayan po, tututukan po natin. So 1 kilo at 1 guhit po, no? Bali yan po yung maging ano natin na mga tinta po dito ng mga gulyasan sa timbangan po, no? So Nanay Noemi, marami pong salamat. Alright.
So, dito naman po ang mga paninda po, mga bangus, no, sa halagang 150 ang per kilo, no. So, bangus dagupan po ang mga bentahan po. At may tumpukan pa rin po, no, 3 piraso, 150, no. So, may mga lapu-lapu, yan, nakita pa rin mga dalagang bukid. So, busy-busy po ang ating mga vendor po dito sa Malabon Fish Market, no? Alright, so talakitok, snapper, labayhita, no? Betilya. Boss, magkano betilya mo? So, 150 ang per kilo ng ating betilya, no? Kahapon pala, tumugpa ka, no? Kahapon nandito ka, wala ako. Oo. Natanong ko sa kanya kahapon eh. Mga talakitok. Kari talakitok mo? 240 naman po dito ang per kilo ng ating talakitok, no? So, labayhita. So, labayhita natin magkano na? So, 180 ang ating labayhita, no? So, sa per piraso po ng ating bangus po dito, no, 55 pesos at 65 pesos po, no. So, ang tumpukan po natin dito, 3 piraso sa halagang 130. So, may daing po tayo dito, no. Ayan, no? So, shoutout sa'yo, idol. Salamat, thank you. Shoutout sa mga rugby boys nyo. So, ayan po yung presyo, no? 3 piraso po, nakadaing na po yung bangus, no? Sa halagang 130 ang tumpukan, no? So, yellow pinto na po natin dito ay 120 ang per kilo. Boss, thank you ha. Salamat. Alright, so sa mga tumpukan po natin dito, no? 50 pesos na tumpukan po ng isdang kabase, no? 50 pesos, ayan. Tapos ang tumpukan po ng ating mga alamang sa halagang 50 pesos. So, mga bangus po, no? Sa dami po, no? Ito po, 3 piraso po na tumpukan ay 130, no? 3 piraso na tumpukan po ng bangus. So, may mga nakadaing na rin po, no? So, 2 piraso naman po dito ang tumpok sa halagang 120. Bangus pa rin po, no? So, galunggong. Pogi, magkano yung galunggong nyo? 180. 180 ang per kilo ng galunggong. Sa tumpukan daw, magkano? So, 100 pesos na tumpukan yung nakaplato, no? Salamat, Pogi. So, 120 naman po dito, no? Ang laman, no? So, sa tumpukan naman po ng ating mga dalagang bukid, no? 100 pesos. So, grabe po ang ating mga mamimili dito, no? Ang dami po talaga naghahanap na talaga ng mga murang presyo ng isda at tumpukan. So, tumpok po ng ating mga pusit, no, sa halagang 100 pesos. So, balsa galunggong, no, 120. Lima kaya? Matanggal na ako ng apto ha, saka yung ano, kuya ha, bito ka. So, shoutout sa'yo, boss. Shoutout sa'yo, Pogi.
Shout out. So, isang piraso po dito, no? 100 pesos. Isang pirasong bangus, no? So, dito naman po ay 60 pesos. So, per piraso po ang labanan po dito ng paninda po nilang mga bangus, no? Boss, may sandal lang iso. So, mga panindang galunggong pa rin po, no? So, kabase. Yan. So, yun, no? 50 pesos na kabase, no? Talagang ulam na maghapon ng iyong pamilya. Ito boss, punta na boss. So, ayan po, mga tumpukan po ng pusit sa halagang 100 pesos. No? Sariwang sapsap, 50 pesos din po ang tumpukan. Nangingintab ang ating sapsap no, sa halagang 50 pesos. Ayan. Pinta boss, pinta. Alin? So, gulyasan po natin dito ay 120 ang isang piraso. At isang piraso ay meron din pong 100, no? Ay, split na lang, split na. Ay, sap-sap, split na yan. Boss, sariwa boss. So, 50 pesos po dito, no? Mga tawilis at kabase, no? Baka na dadagdagan kita, madami na yan. So, dito po, tamban. Sa halagang 50 pesos din po. Tumpukan. Madami na, madami na. So, dito naman po, no? 120 ang tumpok po ng bangus, no? Isang piraso ay 60 pesos. Tumpok po ang tatlong piraso ay 150. So, langaray, no? Nabili na, no? Boss, magkano yung tumpok mo? Yun, no? 50 pesos na tumpukan po rito, no? So, shout out po sa inyo. So, sa halagang 50 pesos ay meron na po kayong maiuulam, no? May dagdag po. Ayun, no? Maganda, oh. May dagdag pa raw, oh. So, bangus. Magkano daw ang bangus? Magkano daw yung bangus? 120 lang yan, ay iwang. Ano na? So, 150, tatlong piraso na bangus, ayan, oh. So, Lodi, magkano ang iyong bitilya? So, 150 po ang per kilo ng ating bitilya, no? So, paubos na yung paninda mo ngayon, idol. So, magkano ngayon yung yellowfin tuna natin? Sandaan na lang per piraso. Ayun, no? 100 po ang per piraso ng ating yellowfin tuna, no? So, sa halo-halo mo na panindang ito, lahat. So, ito po, 180 na lang po, oh. 180 na lang po lahat, no? So, sariwa po mga sari-saring isda, no? Bisugo, itang, alakaak, no? Tsaka asuhos. Yan po yung magkakasama. So, yun po yung mga presyo na update natin dito sa Malabon Fish Market, no? So, talagang dinayo at talagang makakasulit at tipid ka dito talaga sa Malabon Tumpukan. Alright, so sa ating pag-ikot po dito sa Malabon Tumpukan, no? So ayan na naman po ang ating dancer dito sa Malabon Fish Market, no? Alright, so sa sistema po, no, sa Malabon Fish Market ay talagang sulit at nakakatipid ka dito sa Malabon Tumpukan. So marami po tayo dito nakita, mga per piraso po ng kanilang panindang bangus, no? Sa mga per kilo naman po ay murang-mura pa rin po ninyong mabibili. So sa mga bangus po na isang piraso ay meron din po mabibili dito sa halagang 65 pesos, 80 pesos, no? Sa mga tumpukan naman po ay merong 120, 130 at 150 na tumpukan po ng bangus, no? Pwede nyo po siyang ipadaing dito sa
ating mga vendor, no, ipalinis na rin po. So, yun lang po. Shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. Shout out po sa ating mga kababayang dumarayo dito sa Malabon Fish Market upang mamili ng mga murang presyo na abot kaya ng ating bulsa. So, shout out sa ating mga silent viewers na lagi pong sumusubaybay sa pagbablog po dito po Lando Explorer. So, hanggang dito na lang po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer na lagi pong mag-update dito sa Malabon Tumpuan. So, enjoy and be safe po. Maraming salamat po. God bless po. Bye-bye.